Nimiss ko daw sobra. So, dahil sa under tayo ng quarantine, walang materyales na mabibili. Nag-isip ako ng pinakasimpleng build na gagawin na nandito lang sa loob ng aking shop. And I saw this. Alright. Matagal ko na itong binili. Gagawin ko sana itong fence ng... Basta. Tapos ito. Tapos over there, meron akong mga pira-pirasong bakal. So, gagawa tayo ng shop stool. All eyes on the way I vibe when I walk into the room. Wind blows underneath the soles of my brand new pair of shoes. I got the attention. I'm on a mission. No sweat in the way I step. I got a fresh new attitude. Oh my, my, my. Oh my, my, my. Call me a king. You can buy me a crown. Oh my, my, my. Oh my, my, my. I'm leveled up. And this is my world now. This is my world now. So ito, tapos nag-lock na natin yung panel kahapon. So, ang ginawa natin kahapon, kasi nga para siyang yung kahoy na na-available dito sa shop ko, para siyang yung hamba lang ng pinto. So, tinanggal ko yung nakaumbok na part. Then, I plane it down, I glue it up. Tapos ngayon, tatanggalin ko itong mga glung-glung ito. Tapos, sasand ko rin siya. Kakat ko na rin siya sa actual width niya. Tapos, ayaw ko actually siyang tapusin agad eh. Sa totoo lang, kaya nang tapusin itong build na ito ng isang araw. Oops! Kaya siya tapusin ng isang araw eh. Pero dahil nga wala na akong materyales, gusto kong i-enjoy yung process. Gusto kong utay-utayin lang. Kasi pag natapos to, wala na. Nakatungangan na naman ako. So ayun. So, cut natin to then. Proceed tayo mamaya sa actual metalworking part. Which is exciting. Gagamitin ko yung Lotus magwelding machine. So, thank you, Lotus. Let's go! And this is my world now. This is my world now. So, tapos na. Yun. Yun din yung reason kung ba't gusto kong gumawa ng shop stool. Kasi wala talaga maupuan. So, ito yung workbench. Anyway, tapos na yung, ano ba tawag dito? Top ng bangko. Na ano natin siya. Tapos mag-proceed tayo sa metalworking. So ang gagamitin ko mga materyales, yung mga scrap lang na nakikita ko dito sa shop. Yung pinagtirahan ng welding machine part to. So papakita ko sa inyo yung aking state-of-the-art plan. Okay. Ito yung design ng shop stool na gagawin natin. So, bali tapusin natin yung wooden part. So, 12.5 by 10.5 yung dimension, 1.5 yung kapal. So, tapusin natin yan, pwede natin tanggalin. Next, yung metal part. So, per components yung gagawin ko, unahin ko muna yung top nung magiging base ng ating wooden top. Tapos, dahil nga sa kulang ko sa materials, 2 by 1 ang ginamit ko, tsaka 1 by 1. Iba rin yung configuration ng joinery na ginamit ko para nakatago yung butas. Kung 1 by 1 yung gagamitin mo, you can simply use miter cut, miter joints, whatever. Tapos yung next part ay yung J leg. Ito, 2 piraso nito ang kailangan ko. Isa dito at isa nito. So, bali 2 siya. Tapos yung 2 support, last na yon. Tapos yung sa paa. Basically, yun yung magiging design natin. At ito rin yung magandang part na mag-request ako sa inyo. Please, subscribe. Okay? Thank you. Pag mag-gagayat na ako lagi ng bakal sa metalworking, ang problema ko is paano
ako makakapag-get ng consistent, yung magiging repeatable using my chop saw. Kasi galing ako sa woodworking na, alam mo yun, lagi kang conscious na dapat pare-parehas yung size, may kabit kang stop block. So, in-adapt ko siya pagkat hindi ko alam kung, doon sa una kong video sabi ko hindi ganun siya kahalaga. Kahit mag 1 mm off ka. Siguro ganun talaga siya, pero hindi ako makatiis eh. Kaya nagawa ako ng jig. At comfortable ako na ilagay lagi sa floor yung chops ko kasi mas, alam mo yun, basta mas madali siya kaysa doon sa pag nakapating sa table. At ito yung jig na it's a redneck jig. So ito siya, stop block siya using some scrap wood, tsaka anong tawag doon, sliding yada. I-screw ko siya sa floor, tapos ilagay ko siya dito. Oops. Yan, tapos na-adjust ko lang siya. Yan. Tapos sa ganyan. So, ganun lang siya simple. Magkakaroon na ako ng repeatable cuts and sobrang niyang effective. Diba dito? Kailangan ko itong i-cut ang magkakatulad, 4 na piraso, and it works. Nanood ulit ako ng maraming YouTube videos bago ako magsimula. At may na-encounter akong video natin na tawagin ng welding sequence. Meron pala nun. Yung para hindi mag-warp, mag-distort yung weld mo, dapat may sequence. So una muna yung itatak mo muna yung corner, tapos yung kabilang corner na nandito, tapos yung next corner dito, yung next corner doon. Parang ganun yung sequence. Itatry ko siya, hindi ko lang mag-work. But at least. Don't matter to me, don't matter to me. You're running out of good times, 'cause I'm coming off the sideline. I'm a real fighter and you don't matter to me, you don't matter to me. I'm rising up now. Okay, so wakas. Nakuha sa lisan. Tagal mo na mainit. Tapos ko na yung tapos ko nang i-weld tong top. Tapos yung dalawang paa. Ito siya, ito yung itsura niya. Yan. Tapos, ito, para dun sa patungan ng paa natin sa baba. Kung napansin nyo kanina, inayos ko na to. Yung kanina, sobrang warp siya. So, ang ginawa ko, grind ko uli. House pinaras ako na lang. Then, ayun, nag-flat siya. Ganon ka forgiving ang metalworking. So, pag medyo may hindi square, pwede mo i-grind ulit. Tapos pagkatapos, ano mo yun? Then, ngayon, ang problema ko na, dahil sobrang nahihirapan akong i-weld tong parts na to, nadi-distort talaga siya. At na-realize ko na, itong magnet na to, unreliable siya. Hindi naman sa wala siyang kwenta, pero basta. Tapos, ang problema ko na, yun nga, paano ko ito i-assemble nang hindi siya madi-distort itong mga parts na to. Kasi sigurado ako, kung magde-depend lang ako dun sa magnet, wala. Para magigitong potato chip. So, tinawagan ko yung kaibigan ko. At sabi niya, bracing. Bracing ang sagot. So, gagamit tayo ng bracing. Ang problema, wala na akong pakal. So siguro gagamitin ko muna yung mga extra parts na kailangan ko, tapos i-grind ko na lang. Let's do this! Come on! Taking my side now, make you my background. Alright, okay.
Yun. So, tapos ko na lagyan ng braces. So, tinak ko lang siya. And so far, okay. Kasi nung nagawa ko ng welding cart, nung inassemble ko na siya, nag-depend lang ako doon sa magnet. Wala, totally talagang pahirapan ako. May gumanon. So, paglagay ko ng isang part talagang bagal ko pa. So, ito, okay siya. Good. So, now, ready na tayo para i-full weld. I-full weld na natin itong pinaka-top. Then after ma-full weld, remove ko na yung braces. And let's go! I'm rising up now. I'm about down. Taking my shot now. Making my background. Now I won't stop now. I'm finally coming off the ground. I got no limits now. Catch me sitting in the clouds. Now I won't stop now. I'm finally coming off the ground. I got no limits now. Catch me sitting in the clouds. We're done! Tapos na yung pag-weld. Happy na ako dito. May mga sablay ng konti pero okay na yan. Ang next step natin is grinding. Dahil hindi ko naman objective dito yung magandang beads. Ang objective ko lang is maiwasan yung pagka-potato chip pag nag-assemble na ako ng mga parts. So ito na siya. Ang ating shop stool. So far, so good. Alright, on to grinding. Let's go! I'm rising up now. I'm back down. Taking my shot now. Making my background. I'm not a fan of your presence. I guess you never learned your lesson. This is Alright. Finishing! So, tapos na natin yung base, yung metal part ng ating shop stool. Balik tayo dito sa ating wood. Una ko muna i-finish itong wood part. So, nasand ko na siya ng first 150 grit using my orbital sander. Tapos 200 grit using this one. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Anyways, so tapos na siya. Tapos sa pag-finish, ang gagamitin natin ay itong, i-stain ko muna siya using this Bronco wood stain. Mahogany siya, penetrating wood stain, mahogany. Tapos i-applyan ko siya ng water-based na polyurethane, which is timber coat, using my akong sprayer. Good thing about this timber coat, yung first coat niya nagsaserve as sanding sealer. So yung first coat nito, liliyahin ko, then mag-apply ako ng second or third coat. Then we're done. Alright.